Hello guys, ako nga pala si Carl at sa video na to, pag-usapan natin ang Hyundai Accent reliability. Meron akong video dati tungkol sa mga taxi at ang most hated na taxi na sinasabi nila sa comment section na sirain daw at hindi reliable ay ang Hyundai Accent CRDI. Ito yung diesel variant ng Hyundai Accent. Nagtataka lang talaga ako, totoo nga ba ang perception na to? Kung mapapansin nyo, isang panahon, naging taxi ang mga Hyundai Accent noon. Naalala ko pa nung una lumabas yung mga to. Usong-uso to noon dahil ang ganda ng design at merong variant na diesel. Yung mga owners ng Hyundai Accent ngayon, maaring ibang opinion pero nalaman ko na yung Hyundai Accent pala ay may reputasyon sa mga tao na hindi reliable at palaging nasisira. Partikular na mga model na lumabas noong 2008 hanggang 2014. Bad experience lang daw ang naranasan ng mga taxi drivers at consumers. Ilan sa mga nirereklamo nila ay yung rough idle at mahal na maintenance kapag nasira ang turbo. Marami din ako nababasa mga problema nito tungkol sa turbo dahil lagi daw nasisira ang mga turbo ng CRDI Accent. Sinabi rin ni Scotty Kilmer sa isang vlog niya na mataas daw ang death rate ng Accent. Ibig sabihin lapitin daw ito sa aksidente. Ang naging resulta ng mga bad reviews na to, sa paglipas ng panahon, bumababa na ang resale value ng mga Hyundai Accent. Ang isang magandang review lang ng mga consumers na nakita ko ay malakas din daw ang aircon nito. Mas malakas daw kaysa sa mga Vios. Pero the rest, puro trash talk na. Para sa akin, okay naman ang Accent. Kaya naghahanap ako ng pwedeng dahilan kung bakit naging ganito nakadungis ang reputasyon nito. Ang ilan sa mga sinasabi nila ay baka hindi daw sanay sa diesel ang mga taxi driver at bara-bara magmaneho. Ang comment pa ng ilan, maganda naman daw ito sa una, mga 1 to 2 years. Pagkatapos lalabas na yung mga sira at masakit na sa ulo. Kung papipiliin din daw sila kung ano ang pinaka-reliable at pinaka-legendary diesel sedan taxi, wala na daw tatalo sa lumang Isuzu Gemini. Hindi ko gustong galitin ang Hyundai Accent community at owners. Legit na nagtataka lang talaga ako kung bakit may ganitong perception ng mga tao. Pero anong masasabi nyo sa Hyundai Accent? Lalo na yung mga may-ari mismo ng Accent. Anong masasabi nyo sa reliability nito? Comment down below at pag-usapan natin yan. Salamat sa panonood.